Nagpapatuloy sa taong 2021 ang ABIG Pangasinan, isang programang sinimulan ng pamahalaang panlalawigan sa taong 2020 sa pamumuno ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Tulad na lamang ng ABIG Pangasinan Caravan at ABIG Lamon at Barangay na isinagawa sa bayan ng Villasis sa parehong araw. Ito ay naglalayong matulungan ang mga kababayan nating Pangasinense na naapektuhan ng pandemyang COVID-19. Aratuyak apo nga ibagbagak kanyayo uray na bannog kami. Dagitoy provincial employees nga kadwak apo, we are 5,000 strong in the provincial government. Ingana Sabado apo tatrabaho dagita. Para lamang po may parating sa inyo ang serbisyo at sinasabi namin na narito po kami, tulong-tulong po tayo para pangalagaan po natin hindi lang po ang bayan ng Villasis kung hindi po ang buong probinsya ng Pangasinan. Nagbigay naman ng mensahe si Governor Espino at hinihikayat na patuloy pa rin ang pagtatsaga at disiplina ng bawat isa laban COVID-19. Pagpatuloy po natin ang pagtsatsaga at disiplina po sa ating sarili, ang kayo kumaapo nga maumuma nga bilbilinan dagiti membro ti pamilya tayo, kan siyempre yung bagaktatay, maging bayani po tayo sana sa ating mga mahal sa buhay. Hatid ng ABIG Pangasinan Caravan ang Kabuhayan Palengke Caravan, karagdagang pangkabuhayan o cash for work at kalinisan Caravan. Naroon din ang Livelihood Assistance Program at tulong sa pagsasanay at paghanap ng trabaho. Papasalamat naman si Villasis Mayor Nonato Abranica sa mga tulong na ibinibigay ng provincial government. Ako po ay lubos-lubos na nagpapasalamat dahil po nandito po ang ating provincial government, pinangungunaan po ng ating masipag na Governor Pogi, at siya po ay nagdala ng biyaya ng ayuda nga ko na tayo po tapno ti kasta. We can balance yung ating pong ikamanami at of course yung ating pong kalusugan. Kasama din sa nasabing programa sina Board Member Rosary Gracia Perez Tababa, Board Member Jerome Vic Espino, Board Member Louis Sison, mga ilang department heads ng provincial government at iba pa. Sa ama ng ating probinsya, isu apo iti brainchild ato nga programa. Pati nagan nga abig kan aming nga walo nga programa, isu din panunod apo. Kasi po, tama nga naman po, habang wala pang bakuna, nandyan po ang virus. Pero habang mabayin apo, hindi naman po pwede na hindi po tayo bumangon at magtulong-tulong bilang isa pong probinsya. Tayo po ay magsama-sama, tayo po ay magtulong-tulong. Kaya po dumating itong programang ito, ang ABIG Pangasinan sa pamumuno po ni Governor Amado Pogi Espino, para sa ganon, katuwang po, maramdaman po ninyo, nakatuwang po ninyo kami sa provincial government sa pagkilom, sa paggaling dito po sa pandemyang ito. Kung ABIG Pangasinan, ito po ay programa po ng ating gobernador at ng probinsya para po sama-sama po tayong makabangon. Huwag po sana nating pabayaan ng ating sarili. Andito po ang provincial government para po sa atin po. Magtulungan po tayo at magkaisa po para unti-unti po na makabangon po tayo bilang isang probinsya po. Samantala, kasabay din nito ang ABIG Lamon at Barangay o Mini Kalusugan Caravan kung saan hatid ang libreng konsultasyon, medikal at wheelchair services, pagbibigay ng libreng gamot at vitamina. Naroon din ang libreng ECG, X-ray at laboratory services. Nagbigay naman ng panawagan si Provincial Health Officer Ana Maria Teresa de Guzman sa mga kababayan nating Pangasinense na patuloy ang pagsunod sa mga alituntunin at health protocols laban COVID-19. Po ay muling nananawagan na obserbahan po strictly ang ating pong mga minimum health protocols, katulad po ng paggamit po ng mask at kailangan po magpagamit tayo ng shield at saka yung physical distancing po, very important po yun, at yung ating pong personal hygiene, yung paghuhugas ng kamay. Kung hindi naman po natin matitiyak yung patuloy natin paghuhugas ng kamay, ay tayo po ay magdala ng ating pong mga alcohol at ang mga hand sanitizer sa ating pong mga bulsa nang sa ganun po magamit ito kung kinakailangan po natin. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.